Papaalan, tingnan nyo. Pakinggan nyo magsigaw-sigaw yan. Tingnan nyo sino manalo dyan. May magsigaw dyan. Yan mga Aji, daming naglaro doon. Dito tayo, antayin natin sila, magpares tayo ano. So antayin mo natin sila. Hindi lang tayo mag video mga idol kasi yun nga, bawal. Maganda to area namin, no? Pakita. Yo, ganyan, ganda. Ganda yung area. So usap mga Aji, no? Ganito ang labanan. So talo tayo 2,000. So nadali ako ng mga Aji, ano, nakabawi-bawi naman tayo pero ano na, dulo na. Saka talo tayo ng ano, talo tayo sa Machada, no, yung taya-taya sa labas, talo tayo. So at least 2,000 lang talo ko kasi kung tutusin mga Aji, unang pusta ko kagad 1, ano ba yun, 1.8 gano'n. Tapos yung sunod na pusta ko 2.2. Buti nakabawi-bawi ako kasi may pusta ako 1.5. Saka yung nga pusta-pusta ko 500, yun 700. Tapos may pusta ako sa labas na tag, yun nga, kung mapalarga yung tag 1,000 na taya ko, kaso nakikitaya na lang tayo nun kung hindi na makapasok. Tapos ito pala mga Aji, no. So nagulat ako, naalala niyo yung video na malalaking gagamba. Nagulat ako mga Aji, yung gagamba pala nila dun sobrang laki nga pala talaga. Una hindi ako maniwala, no. Alam niyo yung sa Jensen mga Aji na madalang talaga mahawakan, na mas malaki pa sa super salmon. Parang ganun, parang mga super salmon kalalaki talaga o baka mas malaki pa. So ganun pala yung hawak nila, no. Yung hawak natin last year na dalawa, yung orange or pula na sobrang lalaki, ganun yung hawak nila mga idol. Ang laki talaga. Sobrang laki. Pero ito, kasi pinagustuhan ko sila, dinala ko to kanina doon. Ayan, no, yung gagambang Japan natin, dinala ko. So kumain siya ng 3 gagamba, no. Yan, dinala natin tong gagambang Japan na to. Yan mga idol, dinala natin to. Ayan. So at least natuwa naman sila, no, kasi gusto ko rin pakita sa mga kasama natin doon, sa mga subscribers, sa mga bata. Natuwa yung mga bata, pinagpipicturean nila yung gagamba. So yun, pakita ko na sa inyo yung clip. Yun yung clip mga idol, yan. So nakita nyo ang dami talagang tao. So, hindi lang talaga tayo pwedeng mag video kasi nga basta alam niyo naman pag mga government official din yung ano, under government yung may hawak ng area, hindi talaga pwede. So matik yan, bawal. Grabe. Tapos mga idol, pero yung malaki nila na yon, nilabanan ko yun mga Aji, na 8 yung gagamba natin o 7. Grabe. Yung OS ng Jensen mga idol 7 lang, 7-8, wala pa ata 8, no. So mas mahaba na yung gagamba nila, mas malaki pa. So yung gagamba natin parang ganyan, no, ganito. Yan, ganito mga idol. Ito yung gagamba nila, ganyan kakapal. Ito sa atin. Tapos mas mahaba pa yung gagamba nila, mas maiksi pa yung sa atin. Kasi nga, yung gagamba nila mga Aji, sobrang lagkit. Pero grabe, hindi mo makumpiyansahan yung lagkit ng gagamba nila. Ano? Hindi kayang itulak yung gagamba nila. Grabe, naka-steady lang ganyan. Tapos, ganon yung laro ng gagamba nila, no? Pero at least, nakakita ko na ngayon yung laro ng gagamba nila. Kailangan lang mga Aji, yung gagamba mo din, sobrang tapang and gutom. So kailangan lang ng gagamba mo ay pagpatayan talaga sa gagamba nila. Kasi kung pwersahan, hindi kaya gagamba nila, hindi kakayanin kung pwersahan, malakas talaga. Pero kanina, yung winner natin, ilan man natalo sa akin? Yung winner natin na 4, isa yung natalo. Yung 3 winner natin panalo. Yung malalaki ko, yung orange talo. Yung brown, almost talaga, nakagat niya na sa likod, natalo pa din. So nakalusot lang na malaki ko yung gray talo. 3 malaki ko mga Aji talo. 3 win, bali 3. Ilan ba talo natin? 3 malaki talo. Ilang malaki ba nandito? Isang malaki lang yung nanalo, no. Sa 4 na malalaking nilabang ko, isa lang yung nanalo. So ang kinalaban niya ulit yung nanalo ng Otsujis. Pero dalawa na. Bali isang 6. So almost dublado sa size. Hindi man lang nakasugat yung dublado, no. So ito talaga disgrasya pagka panalo mga Aji. Ito kwento ko sa inyo, no. So ganito yung nangyari.
Yung first fight mga idol, dublado talaga yung size. Kasi nga, dalawang gagamba versus isa. So, ganyan. 8 lang yung gagamba natin na pang finishing natin, 8. Ito yung gagamba na yun mga idol. Pakita ko sa inyo para may idea kayo gaano kalaki yung gagamba na kalaban natin. So, isipin nyo to mga kaji. Sobrang laki nito. 8 lang to. 8 lang to. Oh. Kita nyo kung gaano kalaking gagamba to. 8 lang to pero panalo to. Yan. Yan oh, sobrang laki oh. 8 lang to mga idol ah. OS to ng Gensan, ganyan ang sizing nito. Pero native to. Dito lang sa amin. Laki talaga oh. Yan oh. Pag pinatong to sa 5 dulo to dulo. So malaking gagamba. 8 lang to. Pero alam nyo kung anong panalo niya. Yung maliit kasi walang epekto sa malaki yon. Piniga-piga lang, pinitik lang. So tumalon-talon lang yung maliit. Kasi size lang yung size no, maliit talaga. So, ang ginawa nito mga idol, binitaw na, malaki. Pag ganyan, natulog yung malaking gagamba nila. Kasi yung sa atin, gumanyan lang dandahan. So, yun, kinagat na. Hanggang dulo mga aji. Pag bitaw nung gagamba natin, patay na yung gagamba nila. So, yun yung panalo. So, yun lang mga idol, no? Sandali, sagutin ko lang ang tawag. Sandali. So, yun lang mga aji, no? Ayan, abangan nyo. Baka may pa-scholar ako ulit sa inyo. So, chill mood lang muna tayo. Ayan. Baby natin. Sa yung misis natin na yan, si Madam. Si Madam. Chill mode lang mga idol. So, yun lang. God bless you all. God bless you all. Paalang, paalang. Ikaw naman bitaw, Angel? Oh, pakinggan nyo lang ha. Hindi natin kita yung mga mukha. Pakinggan nyo lang. Makamas naman kami, no? Huwag na nung tingnan. Pakinggan nyo lang. Papaalang tingnan nyo. Pakinggan nyo magsigaw-sigaw yan. Tingnan nyo sino manalo dyan. May magsigaw dyan. May magsigaw dyan. Hindi pa upasan yung pusoy. Nasilip na, nasilip na! May magsigaw dyan. May magsigaw dyan. Hindi nakadulot yun. Saka mouthpiece gag. Sino nagsigaw? Sino yun? Sino nagsigaw? Teka dito. Ginboy. Kagundo patalo pa tayo. Sa kabila man nakataya yan. Hindi, kalinis yan. Linis ba nakataya yan? Tabla. Tabla na! Puta tabla? Tabla ka.